So what's up mga kakulit, so bali makikipagkarera tayo mamaya. So friendly game lang to guys, so hindi to drag race. So friendly game lang. So tara. Hindi magsisimula na sila. Go! Yun, so shoutout mga kulit. So bali natapos na yung friendly game namin. So papakilala ko sa inyo guys, so yung nakalaban ko. So tropa ko lang talaga to. So, wala tong pusta, walang pustahan to guys. So shoutout Jan Lloyd. Jan Lloyd Agrippa po. So yan guys. Subscribe na lang po kay Jan David. So shoutout guys. So bali yung videographer natin kanina, yun si AJ. AJ. Ay, hindi, si Big. Shoutout. Gago. Gago. Yun, so hi ulit mga kakulit. So dito na lang matatapos yung vlog natin. So bali nagpapahinga yung dalawa. Ayan din. Pwede. So yun guys. So bali friendly game lang yun guys. Wala kaming linalabag o ano man. Kasi walang tao doon sa pinaglalaroan namin. So bali safety naman lahat. Kaya sana yung iba huwag kaming ianong, kasi hindi kami naglalabag kung ano. So yun lang guys. So shoutout kay Shabay Motovlog, Angkas Bicol, at kay Motokulit, at sa sister si family ko. Yun lang guys. So subscribe na lang sa YouTube channel ko. Thank you.